Sa magdamag na pagbuhos ng ulan sa malaking bahagi ng Central Luzon na epekto ng habagat na hinihila ng bagyong Fabian sa weather system ng bansa, nasa 5 hanggang 12 millimeters pa lamang umano sa loob ng 24 na oras ang namonitor na volume ng ulan ng DOST Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center o PRBFFWC. Sinabi ng hydrologist na si Hilton Hernando, chief ng Pag-asa PRBFFWC, tanging ang Rio Chico River pa lamang ang sumampa sa alert level na nasa 2.7 meters, malayo pa sa critical level nito na nasa 5 meters. Kalat-kalat pa rin naman yung mga nakuha naming pag-ulan eh. Merong nagbigay ng mga 5 millimeters for the past 24 hours, no? So hindi naman yung nakakatakot na may malalaking pag-ulan. Pero may mga portions din na inabot naman yung mga double figure like 12 millimeters in 24 hours, mga ganyan. No? Pero in general, normal yun yung nasa western side ng basin natin. Kasi nandito sa habagat, nandito sa west side ng basin ang naaapektuhan na. Hindi naman yung buong kabuuan ng Pampanga. Kung paghahambingin ang mga nagdaang bagyo na nagdala ng malakas na pag-ulan, 200 millimeters sa loob ng 24 oras ang may banta ng flash flood o baha na nanggagaling sa kailugan gaya ng Pampanga River. Ito umano ay sa panahon ni Pedring noong 2011, Lando noong 2015 at Bagyong Nona na higit na nagdala ng malakas na ulan at malaking volume ng tubig. Well, yung isang malaking nating pagbaha nangyari noong 2011, yung Pedring, at saka noong 2015, no? 2015 yung Lando at saka Nona. Dito nakitaan namin ng yung basin rainfall na umaabot ng mga 200 millimeters in 24 hours. Base sa flood advisory ng Pag-asa, pluvial flood funding o ang mga naipon na tubig ulan pa lamang ang nakikitang sanhi ng pagbaha at hindi ito galing sa pagragasa ng malaking volume ng tubig sa ilog. Hindi naman umano dapat isawalang bahala ito dahil ang epekto nito ay maaring maging saturated ang lupa na sakaling may dumaan na sama ng panahon ay mabilis na magpapamaga sa upstream level ng tubig na pwedeng magresulta sa flash flood. Assuming may dumating na bagyo next week at dumaan dito sa may portion ng Region 3, kumbaga, sinabi mo na saturated na yung lupa at sasabayan ng bagyo pagkatapos, malaki ang posibilidad na magkaroon tayo ng pagbabaha nun, no? Samantala, kahit na nasa alarm level pa lamang ang Rio Chico River na matatagpuan sa malaking bahagi ng probinsya ng Nueva Ecija, maituturing umano itong major tributaries ng Pampanga River na sakaling umabot ito sa critical level sa 5 meters. Isa ito sa malaking contributaries ng malakas na pag-agos ng pagbaha sa Pampanga River. Paolo G. Santos, CLTV News.